Hello mga Yinyens! Mga Yinyens, ito pala yung pinakamurang sidecar na nakita ko, halagang 13,000. Ayan mga Yinyens, yung itsura sa loob, yung mga bakal na welding sa loob. Purong Yinyens, galvanized, wala siyang halong stainless. Yung sa loob niya, mga round bar, mga angle bar, bakal din. Halagang Yinyens, 13,000. Ayun mga Yinyens, galvanized siya. Yung rim niya sa naka-rim set siya, yung gulong niya sa sidecar. Ayun mga Yinyens, halagang 13,000. Ito po yung pinakamurang sidecar sa ngayon na nakita ko. Dito lang po yan sa Manalang sidecar mga Yinyens. Okay mga Yinyens, galvanized na sidecar. Halagang 13,000. Ayan po. Dito lang po sa Manalang sidecar. Okay mga Yinyens. Salamat sa panonood mga Yinyens. God bless you everyone.